So Mindanao versus Visayas at Luzon. Hinahamon ko kayo ng lahat dyan. Okay. 1 hour before. Yes guys, nandito po tayo ngayon sa lugar na kung saan ay maraming sampinit. So kung sinong nakakaalam ng sampinit dyan, nandito tayo ngayon. Halika muna sir, tingnan mo. Baka sabihin nila na hindi yan sampinit. Yan. Yan, tingnan nyo. So itong gagawin ko, kung kaya ba nilang gawin. So sa mga idol ko dyan, si Boy Tapang, Boy Maas, at saka si Wamos, Bartolo Brothers, mga idol, subukan natin kung kaya nyong gawin itong gagawin ko. Maghiga tayo dito sa sampinit na mga matitigas at mga matipunong mga vlogger dyan. Dito ako sa Mindanao. So Mindanao versus Visayas at Luzon. Hinahamon ko kayo ng lahat dyan. Yung gagawin ko ay gagawin nyo rin. So ganyan. So guys, simulan na natin. So ganito. No. Ready? 1, 2, 3. Okay. So, ganyan. Ano mga kasama ko, kaya ba yun ninyo? Ganyan lang. Sa mga taga Luzon at taga Visayas dyan, nahamon kayo ng isang vlogger na maliliit. Taga Mindanao kami. So gawin nyo ang ginagawa ko. Ganyan guys.